Ang guest runners po namin dito is retired General Danilo Lim, Danny Lim, Okay. and the running priest, Father Robert Reyes. May mga artista raw po, I don't know if Wagner Ricketts. Pero patigil-tigil naman yan. Apo, it's a caravan po. So from, tatakbo sila from Baguio down and then Carlang, then Pangasinan, Dagupan, and then Tarlac City, then Angeles City, San Fernando City, Malolos, and then. Okay, ganun yan Apo. So I'm inviting po everyone on September 23 po, darating sila dito sa ating lungsod. Pwede bang kahit sila sumali dito? Yes sir, apo. Actually, kung makikita niyo po yung poster natin dyan sa, marami po silang mga ahensya ng gobyerno and even private organizations na kasama. Okay, wala pa po dyan yung dito sa atin. Okay? Iniimbita po namin kayo na abangan po natin yung caravan nila sa may Marquee Mall. On September 23, Friday, mga 7:30 po, magkikita-kita tayo. Morning yan, ha? Opo, morning. We expect them to come at 8 o'clock. And then, from there, we will walk towards the City Hall. Okay. Where, hopefully, nandiyan si Mayor, hihintayin tayo doon, and we will have a covenant signing po. Very good. Anti-smoking campaign. Kasi sa ganyan, pwede si Mayor. Opo. Kasi promotions man din yan. Yes. Alam niya yung value ng mga ganito. Okay, break tayo ulit. Okay, Tapos balik pa tayo. Meron pa kayo isang segment.